po tayo. After ng prayer ng day. Kaya magaling yung sayang. Hindi sa makabal. Pupuk niya ba? Wala, buti ka na yan mo. Itangal ba yan? Ito may mga matiran, malaman kung wala mo Pero dito. ay, Diyos ko. Oh, Diyos ko. Liwanag Sabi pa na. daw. Makakain yung pa daw. Matatakot ang mga kanyan. 130 over 64. Saan pa sa pinagawin? Ano ba ang pinagawin? Hindi ang pulso, 56. Very good. Yun na. Nakalculator na yung kaya kinakakit tindahan. Saba. Kaya kaya kasi hindi kami dito. Ano magtinda? Ano mo na magtinda? Ano? Ba't ang magtinda na rin naman? Masala ka calculate. Ba't ang anak lang? So, Ito yung dam. Ada. Ito yung assignment. May galagala calculator. 20-20, 80. Oh! wala ni straight na laran yun na. Ayan. Pabulan ni straight. 80 na yan daw. Pabulan, milaklok, pabulan lahat ni yun na. 80 na yan daw. Yun na. Bob! Ito yung planeta. Kaya meron ba? Yan na lang. Meron ba? Eh, wala lang. Pan-steady ka. Oh. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, what? Ano ba ito? 19, 20, oh, 21, plus 5, 22, 23, 24, 25, oh! Oh, pitas. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, verse 1, 2, 3, 4, Kabisa pa pa kanina yan. 5. Sa butok mo yung pa kanya. Ay, dada. Alam mo yun? Ay, papas yan. Ay, persistent. Nalaban niya. Mahulid siya po. Eh, mahulid pa! Mahulid si Mama. Laban ng katawan. Laban ng katawan. Sana may gisap, may lingat ko. Baka makalulok pa. Ay, Diyos ko. Ako na lang na eh. May video. Tulog mo yung nesto. Pagpay kan din, medyo tangali na kami rin sa kinaapanin pa. Eh, meron na. Alam mo yun. Yan, maging problema ka niyan. Magkaya. Sibilin mo na. Base na ako yung pati. Pero dasang kilo niya, lalaki niya bagya-bagya. Something ka rin. Balog na kami.
Hanapin naman din nagatawan. Diba? Sa maninaya ka. Kanina mulay na yun. Yun na. At kasi magbiyaya. Meron. Ito, mayaman na. Lalo ba sa tinuturo, mabay malakas siya. Makalinis sa sesa yan. Ayun, makakamatay na. Kailangan ng oxygen. Hindi, kaya ako. Oo. Yun na. Nasi mo na. Sana doon mo na yung katawan mo. Doon, Diyos ko. Yun na. Ang agyakala na kang diretsang gagawa, basta mo yung katawan mo. Kinuha ka, bisa mo kamuta. Yung paka ng bagay niya, kailangan magsalita ng paka na. Medyo na, pasya-pasya na kaano ka na yun. Ay, pa ko rin ko. Okay yan. Kasi ininom mag-okay ang Alzheimer's. So, parang sarili na yun. Alzheimer's siya kasi. Yung luway niya, especially. Ayan. Lalakad ko. Hindi ba? Lalo pa Rico. Hindi ba lalakad? Balo na. Yan. Medyo na. Ang balo na yun na. Parang yun, magana. Ito ya dami. Spirit na tindahan dapat tinama. Spirit ka. Spirit pa naman tindahan. Spirit ka. Wala akong maalaman, hindi ikaw wala kung ano. Hindi. Pagkaya ka mabutong ko Kasi ipapadam niya mga. Kini na ka dan. Dan. Kini ka niya ama ko. Kan, tutukan linok-lok na yun na. Kaya pa siya may takutan. Straight. Adyo na. Nilingat ka niya, makalukot yan eh, manese yan eh, dahil ko yun. Adyo na, good, Donald, good. Adyo na. At yan sinalikan kahit, tapos sabi mong Ken kahit, tapos 105 niya. Oh? Yung pikas yan, Ken kahit. Anong klase ata, anong klase ata yung king malok ng mura. Ang 105 niya. Ewan ang pagyan. Yan siya tumapasa. Hindi yun eh. Sumi. Anong sinalina? Kung ano yung kasingin ng taami ba ako, nakiyami ako nakiyakalambang ka rin at kung kaya taami ito nga oras. At 13 pa bulan niya kanya niya. Sa gulya. Hindi na si pa bulan. Pesa na eh. Dudurot ko rin oh. Pati manatulog ka din. Oh? Sige, oh. Nothing is impossible to God, but oo. Uli may stock lang mo ng bato. Yes. Gusto nila nito problema na kung skeleton. Nakalansay. Kasi kaya kaya din yun, malabag. Wala mo kayong baka nila, may pressure cooker na yung pag-iaw. Ay, di mo na. Di mo na. Dati, parang ba't dutungin? Ba't mamasaya dati? Dutungin. Wala, kasyas. Yan pala skeleton niya nga.
Lamon, wala yung pamper. Wala naman. Wala. Wala mo, living din yata niya. Buto yan. Zombie. Hindi pala yung kaya niya. Sa kaya. Kaya pa rin niya pala. Nagiging putol. Kaya buto niya mo talaga. Alam ba naman makapamper siya Sinawa yung pamper kaya ka. Eh, mga garases. Binakit na niya yung pamper kaya ka. Napalampak na kami ito Oo. mga... Nagkakyat. Ito ang takyat na yung pamper mo. May ito nga bali, medyo... Pero dirita mo na, may ito niyang bandler mga niya, no? Nakapulo yata kahit na pulo pa. Dahil ang ipanahon namin yung pamper siya na nagamitan na. Kaya palang karas medyo mas mura, 175 lang. 350 ang bed, bali at yung with plus 1. 350 kasi kiyatang may itong 420 yata. Ay, agod-agod ka na yun. Dati, maraming agod ko. Ganyan mo dati. Pero, ganyan din. Ganyan ko yan. Yan lang, yan. Yes, yun na na bata. Oo. Malambok na yan ba? Yan. Doon ka. Saan galing ba? Sa lumakan? Oo, ano eh? Yes, yan. Ayun na, diba? Ako talalapyap talaga may Kuya Rico. Kuya Rico na lang. Mas kaya nakaputol na Rico. Ay, Rico, Diyos ko. Dahil din yung mga kapatid, ha? Lima na yan. 5 ata. Mabila ko, ha? Yan na lang yung alo. Lula paano na pala. Eh, ating pet. Missing. Where is... Tama na. Ano ba yung balik ang lulog siya? Sila yung laro nga. Kaya alis na yung laro kaya listahan ko. Listahan ko kasi. Makatipid ka na. Tsaka malagwit na makabuli. Wow, di lang kahit ka. Ay. Wala pepper niya kaya ang sarap sa kanya. Wala dati hindi kaya. Kaya kaya. Kaya wala. Ganda. Gigit kasi, nagigilot ka, gigilot ka eh. Sa gigilot ka eh, di ba kaninin? Pwede kung makakapa niya pandilin. Hindi malita mo siya. Huwag mga susobrin din. Saka mga Gusto ka lang pagpagkwentuhan. pinaya sarili na yun eh. Hindi lang, balala na yung pakialam. Wala rin pala, wala mo. Ala. Balati niya na ano yung katawan. Ay, so, Wala. May ka-assignment siya kasi. wapin. Wala yung assignment siya sa paano sarili. Babaya mo, kailangan. Assignment siya kasi. Lalo rin ang kipit, lalo rin ang kipit. Diba? Kaya tayo mo, kaya ka lang. Ito yung journal. Diba? Hindi na. Hindi mo sa sumong katawan. Lamang Dapat diba? naman ito cellphone mo. Cellphone na yun. Ito timawat.
problema rin pang gulo. Medyo may reaction yung gulo.